Good morning mga kalaraut. Ayan, maga-maga tayo nandito sa palengke. Ayan. Ay mga ngawil ng bisugo. Wala pa tayo makakuha ang pamain dahil sila pa maaga ngayon. Siguro ang dating ng mga pamain na hipon. Today, ang uli natin ay bisugo. Ayan, may bisugo tayo ngayon. Ayan yung mga aking gamit. Nakabili na po ako ng yelo ko. Alas 5 pala ng umaga siguro. Mga karaot. Ito yung nagbibila natin nagbibila natin ng pamain. Tago pa yung iba eh. Time ko na lang kayo mamaya mga karaot. Huwag niyo pong kalimutan subscribe at i-like and share ang aking video. Dito ko lang ulit kayo mamaya. So ayun guys, mapunta na kami sa destination namin guys. Ayun po, ayun po. Medyo malaki na rin po, malaki. Pumunta yung satellite dito. So, dalawin sila. Nalagay doon sa kapit doon.